Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello everybody, Happy Holidays sa mga subscribers and supporters ko. Thank you for tuning in once again to my channel. At sa mga baguhan lang po rito, please subscribe and hit the notif bell for updates. And for you all, as early as now, I am asking you to like this video. Actually, friends, right now, I am really craving for chocolate cake. Naalala ko nung nakarang Noche Buena, wala pala akong nakain cake sa mga handang pinuntahan namin. Not that I'm demanding at saka nagreklamo. Actually, thank you so much sa mga nag-invite sa amin nung nakaraang Christmas, nung nakaraang Noche Buena, sa kanilang mga handaan. Nabusog niya kami. Maraming salamat. At sa uulitin. Pero yun nga, right now, I'm still craving for chocolate cake. Kaso, tamad na akong lumabas para bumili. I have no ready ingredients in the kitchen and wala kaming oven. Buti na lang naalala ko last 2 weeks ago, binili ko to sa grocery. Kunin ko. Ito. Mug Treats by Bettycrocker. Ang sabi dito, ready in 1 minute and 10 seconds. Just using the microwave and a mug and just adding some ingredients to this, makakagawa ka na ng sarili mong cake. Ngayon, let's see kung masarap ba, kung worth it ba bilhin to, kung marirecommend ko ba to sa inyo, and most especially kung sasatisfy niyo yung cravings ko for chocolate cake. So, umpisahan na natin. So, buksan muna natin. Yan. Ayun. Ang sabi dito, meron siyang 3 individual servings, 3 mix pouches, and 3 topping pouches. So, ito yun. Ito yung yung tatlong toppings and ayan tatlo rin na mix. Ang directions dito, yun. So meron ditong note, pag ayaw nyo ng milk or hindi pwede sa inyo yung milk, you can replace it by 6 tablespoons of water. Caution: hot when removing milk from microwave, do not eat raw butter. Ayun. Ito pa, meron pa dito microwave wattage, cooking time. Ang microwave namin is 700 watts, so kailangan mas mahaba yung cooking time, 1 minute and 30 seconds. Pag 1000 watts or more, 1 minute and 10 seconds lang. So yun, start na natin. Make sure na well blended ang ating butter with the milk. Nakakatempo siyang tikman kasi para siyang ano, para siyang Milo. Think okay na to. Okay na to. Yan siya. Natin siya sa loob ng microwave. As you can see, 700 watts ang aming microwave, so it should be 1 minute and 30 seconds, and the setting is in high. Tapos ito na, let's do this. 1 minute and 30 seconds approximately yan, sorry, almost 2 siya. Now let's see. Tapos na 1 minute and 30 seconds. Let's see kung anong kinalabasan niya. Okay, sabi it's going to be really hot, so protect yourself from being so ito na siya. I let it cool down for 2 minutes. Yung itsura niya, look at it. Hindi pantay yung pag-rise yung butter. Tapos tikman na natin. Okay, tapos yan.
Okay, medyo matigas yung topping niya. Okay. Hindi, parang hindi spreadable yung topping. I am expecting na ano sana siya, na mas spreadable, or just because malamig ang weather kaya ganito. Para siyang ano tuloy, Nutella. Para siyang Nutella lang. So yun, okay. Sayang. Medyo napapalunok na ako, actually. Parang sarap-sarap nitong topping. Para siyang Nutella. Hazelnut spread, ganyan. The problem is, hindi ko siya ma-spread mabuti sa mug. Okay, ano yan? Gusto kong tikman to, pero later na lang. Una! Titikman na natin siya. Expectation, reality. Yan. Okay. So, let's see. Disappointed ako unang-una dun sa topping, hindi siya spreadable sa buong top nung ano natin, nung cake natin. Pero let's see kung masarap naman siya. Tsaka kung luto ba yung butter dun sa 1 minute and 30 seconds ng high setting. So, ito na. Ayan. Okay. Unang-una yung toppings. Siyempre kanina medyo nag-expect ako. Yung consistency niya kasi, parang Nutella. So, nag-expect ako baka ganun din yung lasa. Pero hindi. Ang lasa niya ay parang Goya chocolate sa Pilipinas. Ayun. Tapos tikman natin yung mismong cake. Ayan. Actually, malambot siya. Tama naman yung lasa. The problem is, kung mapapansin nyo, ayun o, may part siya na hindi pa luto bandang baba. So yung 1 minute and 30 seconds na high setting dun sa microwave natin, kulang pa. Parang kulang pa. Ayun. Pero kakainin ko pa rin. Kasi, sabi ko I'm craving for chocolate cake. As for the taste, masarap naman siya. Really, masarap siya. Mas nag-expect na siguro ako sa sa toppings. Yung pagkakaluto, kulang. Yun talaga. O, yung bandang gitna, hindi luto. Hindi ko masyadong luto. Ayan o. Ayan. Okay. Okay. Dahil sobrang nag-crave naman talaga ako sa cake. Okay naman siya. Ayun guys. Masubukan na natin ng mug treats by Bettycrocker. Will I recommend it? Not really. Lalo kung medyo kayo, maselan kayo sa pagkain ng sweets, or lalo na yung gusto niyo yung talagang luto siya, ganyan, perfect yung pagkakagawa, I will not recommend this. Pero kung gusto niyo lang na yung biglaan, may kakainin ko yung chocolate cake, pwede na rin siguro para sa akin. Pero overall rating ko dito, lang siya, 6/10. Yes. 6/10 lang. Dahil sayang ang pagkain. Kahit paano, naibsan niya yung craving ko for chocolate cake. Kahit paano naman. So ayun guys, natapos na naman ang isang vlog. I hope you learned something new. I hope may nalaman kayong bago sa akin. And I hope you enjoyed watching. Thank you for watching.
And I'll see you in my next vlog. Bye-bye.